Kaya lang mag-group ka niya. Oy, reta patapat ko ba pang oran? Ganyan nyo na, magpila na lang. Ay, alangan. Ay, iya ka malabat pare. Mahal ko rin. Tatagdagan mo ng oran kayo. Kaya mo yan, Jay. Baka bugbog ko lang bagyaran. Sarap. Bugbugan mo lang mo. Jay, sige, paskis. Pas. Baba mo siya. Baba, Jay. Baba mo siya. Baba mo yung ano mo. Baba mo ang bagya. Galing mo lang yung father. Galing mo lang yung father, ha? Why no is father? Kuya! Malikot. Kalikot. Pagdala ko, dalong kanyan. Yan pala. Tingnan mo kasi doon. Oy, patabad na kayo ng panin na ito. Napakabad na kumari. Harap na! Yuck. Pare. Okay. Hoy, ganyan mo niya. Mau dibuka. Bukan eh. Itu palang lakor ko pala.
Ayun niya, may kaya yung Bombay. Oh, saka papunta. Bilisan mo. Jen! Ay, Dre! Bong, kamo marigi. Kuna may panipik. Bong, wait mo ito, oy. May nibatan niyang babo nila.
Amo ba rin? Napawid na ako, kinlungkot ang pumulungkot. Sila'y malakanita, di magmamahal sa bakalan. Pustoles na, dingidan na ito lang po luwatwa pangaganap na kita gusto lahat ng mundo malaki pamamatid inkaladwa ng hinira King katawan Palikot. Magyata yan eh. Medyo di sa rin magyata. Pasan mo lo. Kami. Sisikit na ako na. Pakatay ako magkasaya. Ano kaya yung kain na? Para layo. Diyan ka lang sa sulok. Diyan ka.
Lele bagay ba na mo kan? Lele mo kan kay. Kaya bate.
Malakas. Wow. Pangganti kita. Eh. Paling na, Chik. Sakay na kitang bus. Silong. Kosong silong. Sa video mo lang nakikita yan. Oh. Ngayon, kita mo na live as oh. As oh. Sakto ba ganyan? Ganyan yung sakto na. Kita mo as. Ay, wari. Mayorino siguro. Ulihin ko dos. Kaya di abot niya akong dili. Dali na kayo. Hoy, Kuya Maini. Hoy. Hoy. Oh, padalaan ano rin eh. Padalaan ka na lang. Ren. Ikaw ko tayo. Mano de buntok. Qualifikan na. Dili yun na po.